Hi guys! Welcome sa ating channel, mga kabeshwaps. Andito tayo ngayon sa Anda. Kasama ang pinakamaganda kong pinsan, Loisa ng Bulacan. Ang aking dalawang pinsan na gwapo at magaganda. Say hi! Say hi naman dyan, Kuya Mark. At ang ating kuya. Ayan, busy. See you later! Tanungin natin itong mga driver sa dali. Mali. Continue on Angeles for 7 kilometers. Welcome to Anda! Andito tayo ngayon sa Tondol, White Sand Beach. Ang ating shed ay 500 pesos. So, may barbecue area din po tayo dyan. So, magdala po kayo ng uling. Huwag niyong kakalimutan. And of course, tubig. At saka nga pala, pagpasok nyo ng Tondol Beach, mayroon na po kayong babayaran na 40 pesos per head po. Entrance 5 pesos at saka environmental fee na 35 pesos. Ayan guys, pupunta na tayo sa island hopping natin sa Panakalan Island.
sinasabi nilang Maldives. Ang sandbar ng Anda, Pangasinan. Medyo disappointed lang siya dahil sa mga seagrass at saka sa mga plastic na nagkalat. So sana sa mga pupunta dito, magpulot po ng kalat katulad po niyan. May mga plastic. At saka may mga Dabo pa rin ako. di ba? Maganda siya, kaso nga lang, ang dumi. Kaya, disappointed lang sa lugar. Ang dumi. At madaming plastic. May doon kayo tayo magpicture. So, ganyan po siya, madumi. Madami pong plastic na nagkalat, sa totoo lang. Sa mga pupunta dito, huwag po tayong magkalat. Marami po tayong nakikita mga plastic. Sayang po. Seaweeds dami guys, kaya mukha siyang pangit tignan dahil sa seaweeds. Tsaka itong mga ano, ayun o, sana wag magkalat. Hindi lang siguro maganda yung tiyempo at yung araw na pagpunta namin na dahil umulan po ito bago yung travel. So makikita nyo po na madaming seagrass and very disappointing dahil po maraming plastic at saka mga empty cans. So sa lahat ng mga namamasyal dito, dalhin nyo po ang inyong mga kalat dahil kawawa po ang ating dagat.